Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon. Usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda, Buon ka ito hanggang unya nagtataba.
nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Pilihan 2023 The Bicol Net TV, Barangay and SK Election. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hi, Philippine Standard Time, 20 minutes makalipas mo ang alas 10 ng pagkamaling. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Ay, marhay na mag-aga po, tabi Bicolandia. 20 minutes on the dot. Yes, mga tugang, nagbabalik po kita. Hindi po sa satuyang pag-iba-iba. Siyempre, hindi po sa satuyang programa ngunyan po tabi na pagkalda po tabi ni Wednesday. It's a midweek once again mga tugang. Pasensya na kabaw. Ah, ngunyan naman sana po kita. sabi kan mga parang tabay ko, where have you been? Pasensya na po, aday, naatasan po kita mga tugang, na destino kita sa luwas. Kaya, dahil kita mga tugang, nakapag-programa mga tugang, po, aday, po mga tugang, start po kang filing until kasuhon, dahil po kita, nakapag-programa dahilan mga nataas kita, may mission, may order sa tuya na duman mo na ako sa luwas mga tugang, magtutok mga tugang kang nangyayari po tabi na filing kang certificate of candidacy. Sa manlain-lain po sa manlain-lain mga COMELEC offices dyan po sa province of COMELEC and sa manlain-lain po na munisipyo. Kita naglibot-libot mga tugang, nagtutugay-gay kita mga nangyayari sa mga dalagan kan filing kan certificate of candidacy. Kaya po mga aspirants sa sa paabuto ng ito pinapilian sa 85 meter land. Ay, sige mga tugang, sabi ko na nga Diyos marahay na pagkamarning tabi giraray sa Satuya Gabos, mga tugang. Siyempre, kita po tabi nagbabalik din po sa programang On the Spot. Siyempre, sa pangalan po tabi kan Samuyang Station Manager Maestro SM Naladtuon, yan po tabi sa main studio. Siyempre po mo po sa Sakuyang Studio. Kita po ang magsasabay-sabay. Ako po tabi, ako po tabi giraray, ang sa indo po tabi maligo. Ako man po tabi giraray, sa indo linggo. Ilis na tugang at yung programang On the Spot. Siyempre mga tugang sa pangalan ng po. Kaya na katuwang hindi po sa loob sa tuyang programa. Siyempre sa pangalan man po tabi ni Dugabos na padagos po nagantabay, padagos po na nagpapasitiwala, nagpapamot mga tugang ng pagsuporta hindi po sa Samuyang Stasyon. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabos. Bueno mga tugang, kumusta po tabi? Sabi ko na nga a day after the filing of COC. At yan, kapag ulayan sa mga tugang, kung may nakapot ka mo, regarding po doon sa Indo, feel free, itatao ko sa inyo, kung panuhan po tabi mo, pibot ka rin coming from the college to updated na tugang, kan mga nagparalil mga tugang kasi o sa mainline po ng mga po mga tugang po sa kan alba sa mga pagkain natin sa first, second, and district level 9. Basta po tabi ko. Sana po, yaon mo sa mga sana po, ay mo ginalay ang magkatay. Po tabi kiraray sa Satuya. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabos ha. Dakula po tabi ang sakuya na pagpapaabot ng pasasalamat po tabi sa Indo Gabos.
Para